Hindi ko muna gagamitin si Supremo kasi baka mamaya pagtripan na naman dun. Pogi oh. So, magandang tanghali sa inyong lahat mga kalabarkada. Bali, biyahe na naman pala tayo papunta sa bayan. So, hindi ko muna gagamitin si Supremo kasi baka mamaya pagtripan na naman dun. So, sa ng trip dito kay Supremo, sana naging masaya ka. Ang gagamitin natin ngayon si Red. Alright, let's go. Ay, order kasi si Mrs. Saktong ipipick up natin yun, tapos nagkukunin din tayo dun sa bayan. Ito pala yung sa alaga ko mga kalabarkada, si Red. Ito yung Raider 150 2011. Bali, nabili ko lang siyang second hand. Pero tingnan nyo naman ah, condition pa rin kahit second hand lang siya. Bali, 13 years na pala ito mga kalabarkada, itong alaga kong si Red. Bali, 2019 nung nakuha ko to, tapos hanggang ngayon, bali 19, 20, 21, 22, 23, 24. So magpa 5 years na pala itong motor na ito sa akin mga kalabarkada. Pero tignan nyo naman, kondisyon na kondisyon pa rin. Ang kanyan ko ako kahinga sa mga gamit ko. Kaya ganun na lang mga kalabarkada, yung sobrang bad trip ako nung nilupit nila yung tapaludo ni Supremo, tapos ginasgasan pa nila yung tangke na. Kargado. Alright mga kalabarkada, pwede nandito na tayo sa may AKC Printing Services. Napang sa atin doon, mga tropa natin. At din pala kayo siya ng delivery. Kaya pa yan ba? Lakas ang click. Shout out sa mga masasipag natin GNT delivery. Bali, shout out muna pala tayo mga kalabarkada. Shout out kay Miracle Joanna Claudio, kay Jess Daniel, kay Mr. Colty, kay Seitu Hajimi, kay Sir Vito Baquero, at shout out din pala sa AKC Printing Services. At nais ko po palang magpasalamat sa lahat ng mga lover cards natin dyan.
Dahil kung wala po kayo na nakasuporta sa akin ay hindi po mabubuo ang Lover Cats. At salamat po sa inyong walang sawang suporta, sa inyong pong tiwala sa akin. Maraming salamat po. Alright mga kalabarkada, so yun, nakuha na natin yung pinapagawa natin doon sa EKC Printing Services. Siyempre, para hindi naman sayang yung gasolina natin, bibili muna tayo ng tamang paninda. Mga kalabarkada, so bali nakabili na tayo. Ito pala yung nabili ko, paninda. Grabe yung init. Alright. Semana Santa na pala ngayon. Shoutout na pala sa lahat ng mga magbabakasyon. So, ingat po tayong lahat sa biyahe. Alright mga kalabarkada, bali nandito na tayo sa bahay at kakarating lang natin. Grabe yung init, ha? Basang basa ako. Grabe yung init talaga kanina. Alright, bali kita nyo naman mga kalabarkada yung ginawa natin kanina. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin pumalagyan. And so, boss! Lalagyan natin. Lalagay natin dito. Yun. Ayun, oh. Alright. Pogi, oh. Diba? Paisip na naman ako ng kalokohan. Siyempre yung isa naman, yung isang alaga natin, lalagyan din natin. Ito na si Supremo. Lalagyan din natin to. Para naman makita nila na ligit tayong vlogger. O diba? Lagay natin siya. Yun. Alright. Yung mga kalabarkada, you know, pogi. Alright mga kalabarkada, so
dito na matatapos tong vlog natin. At see you po sa next na vlog natin. Grabe, basang-basa na ako sa pawis sa sobrang init. Alright, see you po sa next vlog natin mga kalabarkada. Ingat po tayo lahat and God bless po.